ko, meron kaming i-deliver dito sa may Port San Pedro, Quezon Boulevard. Malapit lang ito sa Carbon. Doon kami magdi-deliver. At bago muna, i-viewing ko muna ang IT Park nga vendor Jico. Yan ang Jico. Ito ay Calix Building. Calix Building ito, guys. Yan. Dito McDonald's. Dito ang Shakey's. Okay. Ayala Mall, Central Block. Okay, papunta na kami, guys. Shout out to Mare Munisit og si Erica Munisit nakaron sa Mandawi. Ay delicious. Nakatawa si Mare. Katawa mga dong. Nagpainit jud me. Nagkadyo ang kalsada. May ka diha kay bugnaw ng imong tindahan. Oh, nagpanda dong. Siglag live break. Si Wowo og si Wowa. Okay, Rex. Salamat. Grabe jud ka init. Pao nang init diri. Daghang sitom diri sa kuan. IT Park.
klaro din mo.
Padapin sa mi kay taas kay kuan. Oras ang spotlight. Taas pang oras yung stoplight. Dito muna kami sa hindi masyadong mainit. Nagpapasingon kami kasi mainit doon kapag doon mo hinintay yung kaya haba-haba ng number sa stoplight. 124 plus. Ay, Barbie Shout out kang Barbie Salon at kang Jumarin Munisit. Maraming salamat sa inyong papanood sa channel Cebuano Rider sa live ko. Maraming salamat po sa inyong lahat, ma'am. Sir, Salamat. idol, mga idol, maraming salamat. Dito muna kami sa medyo hindi mainit na lugar. Katniel. Papunta kami ng Port San Pedro. Magdi-deliver kami ng Jico Donuts doon sa harap ng Port San Pedro sa M. Quezon Boulevard. Idol Jumari, shout out kang Idol Jumari Isko Jumari Munisit at saka kang Barbie Salon. Maraming salamat po sa inyong papanood sa live ko, Cebuano Rider. Salamat dong. Dili naman Katniel. Kat din. Salamat. Go na, go, go. Si Kat og si Dindin. Kat din. Ang pinsan ko diha dong. Erica.
Okay guys, nandito na kami sa aming pagkatira ng pagkain na donuts. Ito yung Port San Pedro Plaza. Ayan. Along the road in Quezon Boulevard. Saka yun ang tulay diyan sa Patong Cordoba. Okay guys, nandito na kami sa area na pagkatira namin ng donuts. At dito na rin kami magtatapos magpapaalam sa aming live Cebuano Rider. Hanggang sa muli guys, maraming salamat po. Bye bye na po sa inyo.